Ayan. Sige. Wala. Ayan. Sige. Hello, Reno. Kulit eh. Ay, tapos na. Okay. Pause ko muna. Ang kit-kit ni Rino. Ayan. Bago ano kasi eh. Natuwa siguro siya bago na yung pinalitan ko ng ano, ibang bedsheet. Sarap siyang kalaroan. Pero lang, ano to? Walang, naka-off ba to? Ayan. Yung candy. Mabilis ang kamay eh. Ayan. May napanood ako sa isang vlog na tulong. Hindi. Stop muna. Yan. Kasi tatakbo naman siya. Medyo madilim yung light. Kasi araw walang ano. Hindi nakailaw yung lighting. 4 minutes. Paano kaya ito stop? Gulo yung kwarto ko. Di pa naayos. Stop muna. Dali. Ay, nawala. Ayo, saan na yun? Ito yata yun. Ito. Ay, hindi, ito. Sandali.